Ayan na. Bagong gupit na si Daddy. Hindi. Ang kaya. Oh. Wapo na si Daddy. May. Mang-hi kayo. Patingin nung kamay nyo. Patingin nung manicure nyo. Ayun no. Yo, what's up mga kaduskis? Good morning. So, mabilisan lang mga kaduskis kasi malapit na ang birthday ni Ermats. Pati na rin pala ako. So, kailangan natin ipa-parlor si Ermats. Konting gupit, konting parlor para maganda naman siya sa kaarawan niya. So, punta tayo doon kila Ermats Airpods para sunduin si Ermats. Tara, let's go mga kaduski. Let's go! Ayun no. So what's up mga kaduskis? Nandito na tayo kila Ermats Airpods. So dito kasi manhay kayo may. Hello. Tamang pa-parlor kayo. Dimad linggin. Yeah. Tara. Samahan natin sila mami at daddy magpapa-parlor para bumalik yung ganda nila. So mamaya na mga kaduski, mag-shower muna at magpa-refresh. Let's go! Ayun no. So mga kaduskis, dapat ay paalis na tayo kaso nga lang may epic fail tayo. So mga kaduskis, ayaw mandar, diskarga mga kaduskis. May naiwan na bukas siguro mag-diskarga itong baterya. So vintage na din itong sasakyan natin. Paalis na sana tayo kaso kakadyutin na lang, tulak baby. So mamaya na mga kaduskis, kadyutin muna natin yung sasakyan. Let's go! So yung mga kaduskis, galing kami ng Greenwich kaso hindi kami pinayagan, bawal daw ang senior kumain. So titingnan natin dito sa Mang Inasal, pwede rin dito sa McDo. So tingnan natin dito sa Mang Inasal kung pwede ang senior.
So try natin mga kaduski, tanungin natin. Let's go. Ito kasi dyan. Kapila kayo sir? Katupatan ko laba magano ha? Tanong ko lang, may pwede bang kumain ng senior dito? Bawal. For take out lang. Okay. Bawal. So mga kaduskis, sablay, bawal daw kumain ng senior. So malamang Jollibee tayo kasi dati nakakain kami sa Jollibee. So try natin ulit. Lipat tayo ng venue. Tara mga kaduski, let's go. Ayun no. So nandito na yung mga pagkain mga kaduskis. Dito na rin sila Hermat Serpats. Nandito kami sa Jollibee. So dito lang sila pumayag. So yun, nandito na. Ano yan? Ano yung pagkain nila? Oo, wala silang plate daw. Ito na. Kapakan na siya. Nalaka straw sawa. So may chicken tayo mga kaduskis. Yun no. May favorite din na palabok si Hermat. Ayun no. May favorite ko palabok, spaghetti. So kain na tayo mga kaduski. Let's go. What we do here is go back. A few moments later. Yun no. So nandito na tayo mga kay Mother Elsie's Beauty Parlor. Dito na si namin magpapatanggal siya. So nga natin sa airpass pala magpapatanggal si Daddy magpapakugit. Mamaya na mga kabiskis. Tingnan natin sila mamaya. Let's go.
So yun sila mami at daddy. Ayan, lalakad na sila. So yan na tayo mga kaduskis. Doon na natin papanglawan yung ano na yun, Sir Max. Kasi masyado pang aga, baka hindi raw yung kulay mawala. Kaya pag uwi na lang sa bahay saka natin sila babalawan. So nandito tayo ngayon sa bayan, daming tao. Mamaya na mga kadusi. Let's go! 6.5 hours later. Ayun no. So what's up mga kaduskis, nandito na sila mami at daddy, tapos na sila. Tingnan natin yung kinalabasan nung pinagawa natin sa kanila. Let's go. Tingnan. Yan. Teren. Ayan na. Bagong gupit na si daddy. Hindi. Ayan kayo dyan. Wow! Wapo na si daddy. May. Manhay kayo. Patingin nung kamay nyo. Patingin nung manicure nyo. Ito yung paa. Oh. Very nice. Bye-bye kila si Rin. Bye-bye. Man shoutout kayo di. Man shoutout kayo. Shoutout kay Auntie Peli kanyo. Tapos may babagam ni Mana. Kaya shoutout kanyo. Shoutout sa naggupit sa akin kanyo. Parang kinasika mo. Oo, sa Milbibo. May Balik. bali-bali ako de. Thumbs up kayo niya. Bye-bye kila si Rin. Nakakatagay tayo. Bye-bye kila me. Bye-bye kanila. Bye-bye. Bye-bye kila. Bye. Kailangan mababay kayo lang Oo, niya. sige na. Hindi, dyan. Camera dyan si Bye-bye, Ken. Bye-bye. Thank you.